Hi guys! Welcome back to my channel. Please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa aking bagong video. So ito na ngayon guys, every Sundays bumibili ako ng newspaper basta may insert. Kasi may time na wala ding insert. So make sure kung bibili kayo, i-check nyo muna bago kayo bumili, okay? So this is how I organize my coupon guys. So this Sunday guys is may sila tatlong insert, PNG, then Smart Source at RMN. So pag natapos ko nang kunin lahat yung mga inserts sa newspaper guys is sineseparate ko siya by 3 kasi tatlo yung insert natin para mas madali natin siyang kita agad. And after nating makuha lahat yung insert sa newspaper is